Nagulat ang dalawang halimaw nang makita nila ang bagong anyo ni Sito. Samantala, bakas naman sa mukha ni Sito ang matinding galit dahil sa ginawa ng dalawang ito kay Ang. Kaya muli niyang hinamon ng dalawa na subukan nilang saktan ang katawan ni Ang. Napansin naman ng dalawang halimaw na hindi na ito ang babaeng mahina na kalaban nila kanina kaya agad nilang inatake ang kamay nito upang makawala sa pagkakawahak niya. Habang gumagawa rin ng distansya ang halimaw ay napatanong siya kung isa rin bang halimaw ang babae na ito tulad nila. Narinig naman ni Sito ang sinabi ng halimaw kaya nandiri siya sa mga ito, sinabi rin niya na hindi siya katulad nilang mga halimaw na nais lamang ay ang kamatayan ng sangkatauhan. Sa kabilang banda, hindi naman naniniwala ang asul na halimaw na talagang naging malakas na ang mahinang babae kanina. Kaya nasabi na lang niya na wala siyang pakialam kung ano man ang tunay na pagkatao ni Sito. Dahil ngayon ay papatayin niya ito kahit na isang halimaw man ito o tao. Kaya agad nang ginamit ng asul na halimaw ang kanyang Aqua Butterfly Python Transformation upang atakihin si Sito. Ngunit hindi naman dito natakot si Sito dahil alam niyang hindi siya kaya ng halimaw na ito. Kaya agad na niyang itinaas ang kanyang kamay upang atakihin ng halimaw na ito. Bigla namang napatigil ang asul na halimaw dahil napansin niya ang pagbuo ng isang kakaibang espasyo sa itaas niya. Isang malakas na enerhiya naman ang biglaang bumagsak sa katawan ng asul na halimaw kaya siya ay napabagsak na lang sa sahig. Nagulat rin ang halimaw nang mapagtanto niya na ang kapangyarihan ng babaeng ito ay may kaugnayan sa space manipulation. Ngunit dahil sa kanyang galit ay hindi na niya ito pinansin at kanyang sinabihan si situ na huwag siya nitong malitin. Nasabi rin niya na isang atake lamang ang nagawa niya at hindi ito sapat upang mapatay siya. Kaya kailangan niyang maghanda dahil kapag nakawala siya sa atake na ito ay katapusan na niya. Tumawa naman si Sito nang marinig niya ito at kanyang tinanong mang halimaw kung sino ang nagsabi na isang atake lamang ang kaya niyang gawin. Kaya upang turuan ng leksyon ng halimaw ay agad nang gumawa pa ng ilang daang atake si Sito upang siguraduhin na mavasak ang matabil na bunganga ng halimaw na ito. Pagkatapos nito ay naging seryoso na si Sito at hindi na siya nagdalawang isip pa na atakihin ng halimaw gamit ang ilang daang espasyo na ginawa niya. Napasigaw naman sa sakit ang halimaw habang walang tigil na bumabagsak sa katawan niya ang lahat ng atake ni Sito sa kanya. Matapos ang ilang sandali ay natapos na rin ang atake at isang malaking butas ang naging resulta nito. Wala na rin ang bakas ng katawan ng asul na halimaw. Natakot naman ang isa pang halimaw nang makita niya ang nangyari sa kanyang kasamahan. Alam niyang hindi normal na atake ang ginawa ng babaeng ito kaya kahit ang katawan ng kanyang kasamahan ay nawala na lang na parang bula. Naging seryoso naman si Sito at kanyang nasabi na sa ngayon ay oras para mamatay na natitirang halimaw. Bigla namang natakot dito ang halimaw kaya siya ay napaatras rin dahil sa takot. Ang malala pa ay ngayon lamang siya nakaramdam ng ganitong takot sa buong buhay niya. Kaya napatanong na lang siya kung bakit sobrang nakakatakot ng aura ng babaeng ito bigla rin nagsaad ang halimaw na siya ay naguguluhan kung ano ang pagkatao ng dalawang ito. Kaya tinanong niya ang dalawa kung tao ba sila o halimaw. Nasabi rin niya na alam niyang isang halimaw rin ang babae dahil taglay niya ang kapangyarihan nilang mga halimaw, ang kakaiba pa ay isang napakabihirang kakayahan ang taglay niya. Ang Space Manipulation Nagsaad rin ng halimaw na kahit ang kasamang lalaki ni Sito ay nagtataglay rin ng kakaibang aura sa katawan nito na kahit silang mga halimaw ay natatakot dito. Ngunit kahit siya ay hindi niya alam kung ano ang aura na ito. Kaya muli niyang tinanong si Sito kung ano nga ba ang totoong pagkatao nilang lahat. Seryosong sinabi naman ni Sito na wala siyang alam sa kung ano ang sinasabi ng halimaw na ito. Ngunit siya ay isang tao. Sa katunayan sila ay mga taong mandirigma na siyang kalaban ng mga halimaw. Natawa naman ang halimaw nang marinig niya ang sinabi ni Sito. Nasabi rin niya na talagang hindi pa alam ng babae na ito na ang anyo niya ay hindi na isang tao. Kaya tinanong niya si Sito kung naniniwala ba siya sa mga sinasabi niya mismo. Nasabi rin niya na isa siyang single finned warrior kanina at biglang tumaas ang kanyang core sa isang quadruple core finned warrior. Ang malala pa ay kahit na ang kasamahan niyang halimaw na nasa antas ng quintuple finned warrior ay walang nagawa sa kanya. Kaya alam niyang hindi sila tao kundi isang halimaw na tulad nila. Ngunit bago paman matapos ng halimaw ang kanyang mga nais sabihin ay bigla namang winasak ni Sito ang kanyang katawan. Seryosong sinabi rin ni Sito na para sa isang halimaw ay napakaingay ng kalaban niya kaya pinatay na lang niya ito. Agad rin na tinignan ni Sito ang ating bida kung maayos lang ba ang kalagayan niya. Hinawakan rin niya ang mukha ni Ang at kanyang nasabi na sa loob ng maraming taon ay si Ang lang ang nagliligtas sa kanya. Kaya sa ngayon ay siya naman ang magpoprotekta sa kanya dahil may kakayahan na siyang gawin ito. Agad rin na ginamit ni Sito ang kanyang kakayahan upang kunin ang elemental crystal sa sahig. Nang makuha na niya ito ay agad rin na naisip ni Situ na sa ngayon ay ligtas na silang dalawa. Kaya nasabi na lang niya na oras na upang umalis sila sa lugar na ito. Sa kabilang banda, sa labas ng kastilyo ay bigla namang natigil ang dalawang bantay nang maramdaman nila ang aura ng dalawang tao na siyang papalabas sa daanan ng kastilyo. Kaya agad na niyang inutusan ang kanyang kasamahan na kailangan nilang buksan ang pintuan upang makalabas ang mga tao na ito. Agad naman na ginawa ito ng kanyang kasamahan at sa oras ng pagbukas ng pinto ay napansin naman ng dalawa ang tao na siyang papalabas dito. Natuwa naman si Sito nang mapagtantong niya na nasa labas na sila ng kastilyo, kaya nasabi na lang niya sa walang malay na katawan ni Ang naligtas na silang dalawa. Pagkatapos nito ay agad din siyang nawala ng malay dahil sa matinding pagod. Nang makita ito ng dalawang bantay ay agad namang nagmadali ang mga ito upang iligtas ang dalawa para madala ang mga ito sa kanilang bahay gamutan. Ngunit bigla namang napatigil ang isang bantay nang mapansin niya ang mga bagay na nasa likuran ng dalawang ito. Kaya agad niyang sinabihan ang kanyang kasamahan na tingnan rin niya ito. Natakot naman ang dalawa nang mapansin nila na ang mga halimaw na siyang napalibutan ng space manipulation na atake. Ang malala pa ay hindi lamang isa ang mga halimaw na ito dahil marami rin ang mga ito. Nasabi rin niya na kahit siya ay hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita, kaya napatanong na lang siya kung paano nagawa ng dalawang ito na makaligtas sa mga halimaw na ito. Sa kabilang banda, sa loob ng kaisipan ni Sito ay nasabi naman ng Darkness Fiend Queen na mukhang tama nga ang kanyang desisyon na gawing vessel ng kanyang kapangyarihan ang babae na ito. Nasabi rin niya na nakayang gamitin ng babae na ito ang kaunting kapangyarihan niya kahit na hindi pa nabubuksan nito ang kanyang natutulog na kakayahan. Kaya mas lalo pa siyang naiintriga kung ano ang kayang gawin ng babae na ito sa hinaharap. Kaya agad na lang niyang sinabi na mas nasasabik na siya sa kung ano ang gagawin ni Sito upang makamit niya ang totoong kapangyarihan na hinahangad niya. Bigla namang nagising si Sito sa kanyang panaginip dahil dito. Nang tingnan niya ang paligid ay napansin rin niya na wala na siya sa kastilyo ng mga halimaw. Napahawak rin siya sa kanyang ulo at kanyang nasabi na mukhang naligtas sila ng mga mandirigma bago pa man sila makalabas sa daanan ng kastilyo. Ngunit ang pinagtataka naman ni Sito ay kung ano ang kahulugan ng kanyang panaginip. Nakita rin niya ang isang nakakatakot na halimaw ngunit hindi niya matukoy kung sino ito. Nagulat rin siya nang mapansin niya na halos nawala na ang lahat ng kanyang mga sugat na natamo niya sa matinding laban. Ang malala pa ay napansin rin niya na kahit ang bakas ng mga sugat na ito ay wala na rin sa kanyang katawan. Kaya napatanong na lang siya kung paano ito nangyari. Sinubukan rin niya na alalahanin ang lahat ng nangyari sa loob ng kastilyo ngunit sobrang malabo ng kanyang mga alaala. Ang malala pa ay sumasakit rin ang kanyang ulo kapag pinipilit niyang alalahanin ang lahat ng mga ito. Kaya napaisip na lang siya kung ano ang nangyayari. Ngunit bigla namang napatigil si Sito sa kanyang pag-iisip nang marinig niya ang boses ni Ang. Nagpasalamat rin si Ang sa kanya dahil nagawa nilang makalabas sa kastilyo dahil sa kanya. Nagulat naman si Sito nang marinig niya ito. Nagsaad rin si Ang na ayon sa nalaman niya sa mga bantay ay ginawa ni Sito ang lahat upang makalabas sila sa daanan ng kastilyo bago pa man sila mawalan ng malay. Bigla namang naalala ni Sito ang nangyari kay Ang kaya agad niyang tinanong ang ating bida kung maayos na ba ang kanyang kalagayan. Agad naman na sinabi ni Ang na maayos na ang kanyang katawan at wala na rin ang kanyang pinsala na natamo sa laban. Kaya sinabihan niya si Sito na hindi na niya kailangan pang mag-alala. Nasabi rin ni Ang na masyado siyang naging pabaya dahil alam na niyang hindi maganda ang kalagayan ng kanyang katawan ngunit tinuloy pa rin nila ang paglaban sa halimaw. Kaya nagresulta ito sa muntikan na nilang kamatayan upang makuha lamang ang elemental core. Bigla namang naalala ni Sito ito, kaya napatanong na lang siya kung nasaan na ang elemental core na nakuha nila mula sa halimaw. Agad naman na nagsaad si Ang na hindi na niya kailangan pang mangamba dahil nasa kanya ang elemental core na ito. Nasabi rin ni Ang na nang magising siya ay nakita niya ang core na ito sa loob ng kanyang damit. Kaya sa tingin niya ay si Sito ang naglagay nito doon. Bigla namang napaisip si Sito dahil kahit siya ay hindi rin niya alam kung siya nga ba ang gumawa nito dahil malabo pa rin ang kanyang mga alaala. Napansin naman ni Ang ang naging reaksyon ni Sito kaya sinabi na lang niya na hindi na niya kailangan pang alalahanin ito dahil ang mahalaga ay nasa kanila na ito ngayon. Nagsaad din siya na ang kailangan na lang nila ngayon ay maghanap ng isang ligtas na lugar upang ma-refine nila ang core na ito. Agad naman na pumayag dito si Sito at kanyang nasabi na kung ganoon ay ipapaalam na niya ito sa mga bantay sa gamutan na ito. Agad din siyang nagsaad na kailangan na niyang makalabas sa gamutan na ito upang masimula na nila ang kanilang layunin. Nakangiting sinabi naman ni Ang na mukhang ito na nga ang gagawin nila habang tinitingnan niyang palabas ng silid si Sito. Ngunit bigla namang naging seryoso si Ang at napatanong siya kung ano nga ba ang nangyari sa loob ng kastilyo. Napatanong rin siya kung bakit taglay ni Sito ang parehong aura na siyang nakatago rin sa katawan niya. Matapos ang ilang sandali ay umalis na rin ang dalawa upang maghanap ng lugar na pwede nilang pagtaguan. Napatanong rin si Sito sa ating bida kung talaga nga bang kailangan nilang lumabas sa lungsod upang makahanap lang ng lugar na maaari niyang gamitin. Agad naman na nagsaad ang ating bida na kailangan nilang makahanap ng isang tahimik na lugar upang ma-refine niya ang core na ito ng walang problema. Nasabi rin niya na kailangan rin niya ng sapat na oras upang matutunan niya kung paano ma-integrate ang core na ito ng walang problema. Naisip rin ni Ang na ang elemental core ay ang dahilan kung bakit nagagamit ng ibang mga halimaw ang iba't ibang elemento sa kanilang mga katawan kaya sa tingin niya ay nagtataglay rin ng isang earth element ang core na ito na siyang kailangan ni Ang upang makumpleto niya ang lahat ng mga elemento sa kanyang katawan. Napaisip rin siya kung ano kaya ang magiging resulta kapag nakumpleto na niya ang limang elemento sa kanyang katawan. Gamit rin ang elemental core na ito ay pagsasamahin niya ang limang elemento na ito upang mas maging malakas pa ang kanyang kapangyarihan. Kaya napatanong na lang siya kung ano kaya ang magiging resulta nito. Bigla namang naalala ni Sito na ayon sa kanyang ama, ang ilang mga lungsod na may ranggong B at pataas ay maaaring magbigay ng isang hiwalay na silid para sa mga mandirigma na nais mag-ensayo. Ayon rin sa alam niya ay karaniwang ginagamit ito ng mga mandirigma para sa kanilang mga pagsasanay. Kaya sa tingin niya ay maaaring akma ito sa pangangailangan ng ating bida upang ma-refine niya ang core. Natuwa naman si Ang nang marinig niya ito at alam rin niyang may isang malapit na B-rank na lungsod ang nandito. Kaya sinabihan na lang niya si Situ na ito na lang ang pupuntahan nila sa ngayon. Ang lungsod na tinutukoy ni Ang ay ang Salamangka City at ito ay isang birang na lungsod. Ang lungsod na ito ay itinayo gamit ang sinaunang mga plano sa arkitektura. Ang lungsod na ito na sentro ng kalakalan ay dinisenyo na may medieval na pakiramdam sa panlabas na anyo, ngunit may modernong pakiramdam sa loob. Habang naglalakad ang ating bida ay napansin rin niya na maraming tao ang nandito kaya nasabi na lang niya na mukhang sikat ang lungsod na ito. Sumang-ayon naman si Sito dito at kanyang nasabi na kahit siya ay napapansin niya ang iba't ibang klase ng tao na nandito sa lungsod. Ngunit bigla rin napansin ni Sito na mukhang hindi lamang mga bisita mula sa ibang lungsod ang nandito dahil kahit ang mga active hunting teams ay nandito rin sa lungsod. Bigla namang nagsaad ang ating bida na mukhang alam ni Sito kung ano ang hunting teams na ito. Sinabi naman ni Sito na ito ay isang pangkalahatang kaalaman. Ang mga hunting teams ay mga mandirigmang tao na hindi naninirahan sa mga lungsod. Ipinaliwanag rin niya na sila ay gumagala sa mga labas ng iba't ibang lungsod at walang permanenteng tirahan. Ang pangunahing layunin ng mga ito ay ang maghanap at mangalap ng iba't ibang mga kayamanan at ang mga pamantayan para makasali sa isang hunting team ay medyo mahigpit. Kasama ang mga armas, sila ay gumagana na parang isang malaking organisasyon. Dagdag pa ni Cito na bagaman ang Salamanca City ay maaaring isang lungsod na may ranggong B, ito rin ay isang bihirang Trade Hub City. Kaya hindi na rin nakapagtataka kung bakit ang mga mandirigma mula sa ibang mga lungsod ay maaaring makapasok dito dahil ito ay isang Trade Hub City na may advanced na pamilihan ng kalakalan. Napaisip naman ang ating bida na sana nga ay makahanap sila ng magandang lugar dito upang ma-refine na niya ang core. Matapos ang ilang sandali ay biglang nakita naman ng dalawa ang isang bakanting pasilidad para sa mga mandirigma. Ngunit bigla namang nagtaka si Ang nang mapagtanto niya na kailangan niya ng 300 puntos upang makakuha siya ng isang cultivation room. Ngunit dahil ito lamang ang unang beses niyang nakita ito ay napatanong siya kung ano ito. Bigla namang nainis ang bantay sa ating bida dahil siya ay isang mandirigma ngunit kahit ang simpleng bagay na ito ay hindi pa niya alam kung ano ang gamit ng isang battle points. Kaya ipinaliwanag na lang niya sa ating bida na ang Battle Points ay isang natatanging uri ng pera para sa mga mandirigma. Maaaring gamitin ng isang mandirigma ang mga puntos na ito para sa kahit anong nais nila sa anumang lungsod. Tiningnan rin ng bantay ang ating bida at napansin niya na nasa antas na ang quadruple-finned warrior ang ating bida ngunit hindi pa rin niya alam ito kaya napatanong na lang siya kung totoo bang mandirigma ang ating bida. Agad naman na nagsaad si C2 na madali lamang malaman kung ilang battle points ang nasa account ni Ang. Kailangan lamang niyang ituon ang kanyang daliri sa machine na ito upang malaman niya kung ilan ang pagmamayari niya. Natuwa naman ang bantay dahil mukhang marunong rin ang magandang babae na kasama ni Ang. Agad naman na sumunod si Ang dito upang malaman niya kung ilang battle points ang meron siya. Ngunit naisip rin ni Ang na walang battle points sa nakaraang buhay niya. Ang mga kayamanan ay pantay-pantay na ibinabahagi sa lahat. At kung may kailangan man ng isang mandirigma, ang kailangan lamang nila ay magsumiti sila ng kahilingan sa kanilang opisyal. Napabuntong hininga na lang si Ang dahil talagang ibang-iba na ang bagong panahon na ito, kaya napakaraming nagbago. Matapos na ilagay ni Ang ang kanyang daliri sa machine ay agad namang inulat nito na walang laman ang account ni Ang na kahit isang battle points. Bigla namang napatawa ang ibang mga mandirigma nang marinig nila ito. Kaya nasabi na lang nila na talagang nagpapatawa ang ating bida dahil nais pa niyang kumuha ng silid kahit na wala naman siyang hawak na battle points. Kahit na ang bantay ay nagalit rin sa ating bida dahil sinasayang lang niya ang kanyang oras. Kaya pinagalitan na lang niya si Ang at sinabihan niya ito na umalis na. Napangiti naman ang ating bida dahil naalala niya na kahit sa nakaraang buhay niya ay wala rin siyang mga kayamanan na pagmamayari. Kaya nasabi na lang niya na mukhang normal lamang na mahirap lang siya sa ngayon. Bigla namang natigil ang bantay sa kanyang pagsite sa ating bida nang marinig niya ang battle points na taglay ni Sito sa kanyang account. Dahil ito ay naglalaman ng isang milyong puntos. Nagsaad rin si Sito na nais niyang kunin ang pinakamalaking silid na meron ng lugar na ito. Nagulat naman ang bantay nang marinig niya ito at kahit na ang ibang mga nanunood ay ganoon rin ang naging reaksyon. Naging seryoso naman si Sito at kanyang sinabihan ang bantay na kailangan na niyang bilisan ang paghanda ng silid sa mga hindi nakakaalam o nakalimutan na, ang ama ni Sito ay ang pinakamayaman na pamilya sa Helios City. Agad naman na ng bantay ang dalawa at maganda rin ang kanyang pakikitungo kay Sito. Nagsaad naman si Ang na babayaran niya sa hinaharap ang utang na ito. Ngunit bigla namang nagsaad si Sito na hindi na niya kailangan pang bayaran ito. Nagsaad naman ang ating bida na alam niyang nanggaling sa mayamang pamilya si Sito ngunit hindi niya inaasahan na ganito pala kayamanan. Naiinis naman na naiisip ni Sito na tinuruan siya ng kanyang ama na laging maging mapagpakumbaba at huwag magyabang ng yaman. Ngunit nainis siya dahil pinagtawanan lamang ng mga ito si Ang dahil wala itong puntos. Bigla namang tumigil ang bantay at kanyang sinabi na nandito na sila sa silid na ito. Pagkapasok nila sa loob ay agad namang ipinalam ng bantay na ito ay isang malaking silid na may sukat na dalawandaang metro at may apat na pader na gawa sa pinakamatitibay na materyales. Dagdag pa niya na may magandang ring deck rin sa kabilang dulo para makapagpahinga ang gagamit ng silid na ito. Nagsaad rin ng bantay na kung may nakakaabala sa kanilang pagsasanay ay maaari nilang itago sa ilalim ng lupa ang silid na ito. Kaya tinanong niya ang dalawa kung hindi ba ito nakakamangha. Nagsaad rin ng bantay na hindi lamang siya nagyayabang nang sinabi niya na ang kanyang mga silid para sa pag-ensayo ay ang pinakamahusay sa buong lungsod. Nasabi naman ni Ang na hindi na rin masama ang silid na ito. Natuwa naman si Sito nang marinig niyang nagustuhan ni Ang ang silid na ito. Agad naman na kinuha ni Sito ang silid na ito at kanyang sinabihan ang bantay na babayaran niya ang silid na ito hanggang sa matapos mag-ensayo ang kasamahan niya. Napuno naman ng saya ang bantay nang marinig niya ito kaya agad na rin siyang umalis. Nagsaad rin si Sito na hindi na siya mananatili sa lugar na ito upang hindi niya maabala ang pagsasanay ni Ang ipinaalam rin niya na maglilibot muna siya sa buong lungsod habang hindi pa natatapos si Ang sa pagsasanay. Nasabi rin ni Sito na kapag natapos na siya sa kanyang paglilibot sa lungsod ay kukunin rin niya ang silid na katabi nito upang mag-ensayo rin. Nang makaalis na si Sito ay agad namang inihanda ni Ang ang core na nakuha niya sa kastilyo. Nasabi rin niya na kailangan niya pang maging malakas upang hindi na muling mangyari sa kanya ang nangyari sa kastilyo. Naiisip rin ni Ang na ang una niyang magiging layunin ay ang mailigtas si Desha sa dungeon. Sa mga hindi nakakaalala, si Desha ay isa sa mga old sex talents ni Ang, ngunit dahil sa paghihimagsik na ginawa niya laban sa bagong hari ay itinapon siya ng mga ito sa dungeon upang ikulong ng panghabang buhay. Naisip rin ni Ang na pagkatapos niyang mailigtas si Desha ay kakalabanin naman niya ang mga bagong sex talents ng mag-isa. At pagkatapos ay ang bagong hari na ang magiging huli niyang layunin. Naalala rin ni Ang na ang pinsalang natamo niya mula sa demonic energy ay isang paalala na hindi siya pwedeng umasa lamang sa lakas ng demonyo kaya napagtanto niya na kailangan rin niyang palakasin ang kanyang sariling lakas. Kaya kung pagkatapos niyang makuha ang earth element mula sa loob ng core na ito ay pagsasamahin niya ang limang elemento. Kasabay nito ay sinimulan na rin ni Ang ang pag-refine sa core na ito. Sa kabilang banda, habang naglalakad si Sito sa loob ng lungsod ay nasabi niya na naalala na niya ang mga nangyari sa loob ng kastilyo. Nasabi rin niya na mukhang nagising niya ang isang bagong abilidad sa kanyang katawan. Ang kanyang lakas ay agad na tumaas sa antas ng isang quadruple fin core warrior. Ang kapangyarihang iyon ay parehong kakaiba at nakakatakot at ito ay nagpasigla sa kanya na parang isang tao na uhaw sa labanan at ang pagnanais na maging mas malakas. Naalala rin niya na parang may isang tao ang nakikipag-usap sa kanya habang ginagamit niya ang kapangyarihan na ito. Napansin rin niya na ang boses na ito ay naguudyok sa kanya na mas maging malakas pa at parang nakatago ito sa loob ng kanyang katawan. Kaya napatanong na lang si Sito kung ano kaya ang abilidad na ito at kung paano niya makokontrol ang kapangyarihan na ito. Bigla namang napatigil si Sito sa kanyang paglalakad nang marinig niya ang sigaw ng isang bantay tungkol sa isang battle arena. Napagtanto rin ni Sito na ang lugar na ito ay isang warrior's arena competition. Kaya pala maraming tao ang nandito dahil nais nilang makita ang mga laban na magaganap sa loob. Ngunit bigla namang naisip ni Sito na maaaring makatulong sa kanya ang arena na ito upang mas malaman pa niya ang bagong kakayahan na nakuha niya. Kaya nagdesisyon na lang siya na kailangan niyang sumali sa kompetisyon na ito upang mas maging malakas pa siya. Ngunit naisip rin ni Sito na kung nais niyang sumali sa kompetisyon na ito ay kailangan niyang itago ang kanyang pagkatao. Bigla namang siyang napatigil nang makita niya ang isang tindero na nagtitinda ng mga maskara. Kaya agad na siyang bumili nito upang maitago niya ang kanyang pagkatao. Nasabi rin niya na kailangan niyang gawin ito upang mas maging malakas pa siya at hindi maging pabigat sa mga kasamahan niya. Agad rin na ginamit ni Sito ang kanyang aura upang ibahin ang kanyang buhok. Nasabi rin niya na tapos na siyang maging pabigat at maging kakahiyan para sa mga kasamahan niya. Kaya ngayon ay kailangan niyang mamaster ang bagong abilidad na ito upang mas lumakas pa siya kumpara dati. Sa kabilang banda ay natuwa naman ang bantay dahil maraming tao ang bumili ng tiket upang manood sa laban. Ngunit bigla naman siyang natigil sa kanyang ginagawa nang marinig niya na nais sumali si Sito sa laban. Agad naman na natuwa ang bantay dito at kanyang tinanong si Sito kung ano na ang kanyang rango at ang pangalan niya. Agad naman na sinabi ni Sito na ang kanyang lakas ay nasa antas ng quadruple fiend core warrior. Sinabihan rin niya ang bantay na maaari siyang tawagin ito bilang Rak Oshakag.